Barangay Love Stories. Masakit man isipin na sa kultura nating mga Pilipino ay nakatatak na sa mga magulang na utang na loob sa kanila ng mga anak kung bakit sila nabuhay sa mundong ito. Ang anak ay isa lamang sa kinahinatnan ng mga gawa ng magulang. Ikaw kapuso, sa iyong palagay, utang na loob nga ba ng isang anak sa magulang na pinanganak sila sa mundong ito? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Mangyaring itago niyo na lamang po ako sa pangalang John. 27 years old at kasalukuyang nakatira sa Nueva Ecija. Sumulat po ako sa inyo upang ipabatid sa lahat ng mga magulang ng pagkakaroon ng anak ay hindi po isang retirement plan. Katulad na lamang po ng nangyari sa akin. May kabataan pa lamang ako noon nang mangarap ako na maging isang seaman. Mahilig kasi ako sa dagat at pangarap ko rin noon na makarating sa iba't ibang lugar. Kaya naman sinabi ko noon sa sarili ko, Papa Dudut, na magiging isang seaman ako. Pero dahil sa hirap ng buhay namin noon ay napilitan din akong magtrabaho habang nag-aaral. Nariyang naglalako ako ng tindang turon ni Mama at kung minsan naman ay mga basahan ni Papa na gawa sa mga ritaso. Ang mga turon ni Mama ay ibinebenta ko sa school habang ang mga basahan naman ay binebenta ko sa mga dumadaang jeep sa kalsada. Maswerte na akong maka500 sa isang araw at kung malas naman ay nasa 300 ang kinikita ko. Sa 500 ay binibigyan ako ni Mama ng 200 pesos. Pero sa kung 300 naman ay 100 lang ang parte ko na sapat lamang para sa pamasahe ko. Kaya naman halos toro na lamang palagi ang kinakain ko pero hindi ako nagrereklamo. Dahil alam kong mahirap lang ang buhay namin noon. At gusto ko talagang makatapos ng pag-aaral. At kung may tiyagang araw ay may nilaga. Nagbunga ang lahat ng hirap ko dahil nakapagtapos ako ng pag-aaral at ipinagpasalamat ko yon ng lubos sa mga magulang ko na iginapang ang aking pag-aaral. Naging seaman nga ako, Papa Dudut, kagaya ng pinangarap ko at sa barkong pinagtatrabahuan ko ay nakilala ko si Mika na isang seawoman. At di kalaunay naging girlfriend ko. Sa 3 buwan ko pa nga lang na pananatili noon sa barko ay panay na ang tawag ni Mama at panay ang hingi ng pera. Ipinaliwanag ko naman sa kanya na ang sweldo ko ay sa tuwing katapusan ng buwan. Pero kapag dumating na ang katapusan ay mangungulit na ito at sasabihin kailangan nito ng pera dahil may kailangan daw itong bilhin na materyales para sa bahay na ipinapagawa ko. Nangako kasi ako sa kanya na ipagpapatayo ko siya ng sarili niyang bahay para hindi na sila nagtsatsaga sa bahay naming inuubos na ng anay. Sa ilang buwan na yon ay hindi ako pumalya sa pagpapadala ng pera kay Mama, lalo pa at para sa kanila naman talaga ako, kaya ako nagtatrabaho. Bonus na lang talaga na mahal ko ang dagat at pangarap ko ang makarating sa iba't ibang lugar. Hanggang sa palaki na nga ng palaki ang perang hinihingi ni Mama sa akin, na hindi ko na alam kung saan po niya dinadala, Papa Dudut. Hello, Ma? Hello anak, sumahod ka na ba? Bukas pa ang sahod ko, Ma. Ay akala ko ngayon. Bukas pa, Ma. Tsaka di ba sinabihin ko na kayo na ako nang tatawag sa inyo? Naka-duty pa ako ngayon eh. Baka lang kasi makalimutan mo magpadala. Ma,
Kailan ko ba kayo hindi pinadalhan ng pera? Baka kasi busy ka at makalimutan mo. Di ba pwede namang mangyari yon kapag sobrang busy ang tao? Sige na ho. Tatawag na lang ako sa inyo bukas. May duty pa kasi ako eh. Baka mapagalitan ako. Pwede bang pakidagdagan mo yung ipapadala mo, anak? Dadagdagan? Eh bakit ho? Kasi may mga bibili na akong materyales para sa bahay. Nagkulang kasi yung pinadala mo nung nakaraan. Paanong nagkulang ma? Pinadala ko na sa inyo lahat ng sahod ko. Wala na nga natira sa akin. Imposible namang maubusan ka ng pera, anak. Ang laki-laki ng sahod mo, di ba? Ma, wala na talaga akong pera. Pinadala ko na sa inyo lahat. Wala na ho akong may dadagdag sa pinapadala ko sa inyo kasi buong sahod ko na pinapadala ko. Hintayin nyo na lang. Ipapadala ko agad sa inyo bukas. Ngayon ko kasi kailangan yung pera, anak. Nakapangako ko dun sa pinag-orderan ko ng mga materyales na ngayon ako magbabayad. Ba't kayo nangako? Alam yung katapusan pa ang sweldo ko. Akala ko nga kasi katapusan ngayon. Padala mo na lang ang nanay ngayon. Sige na, anak. Di ho ba pwedeng maghintay? Isang araw na lang naman eh. Ipapadala ko agad yung pera pag sumahod ako bukas. Ngayon ko nga kailangan. Kahit 10K lang. Padala mo ako ngayon. Alam ko may pera ka pang nakatabi dyan. Ma, paulit-ulit lang ho tayo eh. Wala na nga po akong pera. Alam nyo naman po kung meron ako, agad-agad ko binibigay sa inyo. 75,000 lang naman ang pinapadala mo sa akin kada buwan dyan. Ang sabi ng mga kumari ko, pumapalo ng 200K ang sahod ng mga seaman. Ano, pinagtataguan mo ako ng pera? Ma, hindi ko kayo pinagtataguan. Bago lang ako rito kaya hindi pa ganun kalaki ang sahod ko. Sige na ma, bukas may pera na ulit kayo. Masyado na ho tayong matagal magkausap. Baka mapagalitan na ho ako. Ewan ko sa'yo, huwag ka nalang magpadala. Mama naman eh. Huwag ka magpapadala bukas. Tatapon ko lang yung sinasabi ko sa'yo. Ngayon ko kailangan tapos bukas mo ako bibigyan? Sa'yo yung pera mo! Sige na ma, try ko manghiram sa mga katrabaho ko kung meron. Pero di ako mangangako ah. Tsaka di rin naman ako agad-agad makakapagpadala ng pera. Alam nyo namang nasa barko ako. Di gawan mo ng paraan. Sige, ganito. Hanggang bukas, hihintayin ko yung padala mo. Makikiusap ako rito sa pinag-orderan ko ng mga materyales na bukas na lang ako magbabayad. Sige ho, hanggang mamaya hintayin nyo tawag ko. Siguraduhin mo. Nakakahiya rito kung i-delay ko ng gusto yung bayad ko sa kanila. Matapos nga naming makapag-usap sa telepono ni Mama ay bumalik na kaagad ako sa trabaho ko dahil kapag nahuli ako ay sermon ang aabutin ko. Habang naka-duty nga ako ay lumilipad ang isipan ko dahil namumroblema ako kung saan ako kukuha ng perang ipapadala ko kay Mama. Sinubukan ko kasing manghiram sa mga katrabaho ko pero maging sila rin ay naipadala na ang sahod nila sa mga pamilya nila. Halos pumutok ang ugat ko sa ulo dahil sa sakit sa kakaisip sa pamilya ko sa Pilipinas, lalo na kay Mama. Ayaw ko siyang biguin hanggat maaari dahil malaki ang utang na loob ko sa kanya. Wala ako sa kinakalagyan ko kung hindi rin dahil sa pagsisikap nilang dalawa ni Papa para makapagtapos ako ng pag-aaral. Kaya nga kahit alam kong sobra-sobra na ang mga hinihingi ni Mama, ay hinahayaan ko na lamang siya. Pero nakakapagod din pala minsan dahil hindi ko alam kung may napupuntahan nga ba lahat ng pinagpapaguran ko. Hindi pa rin kasi pinapakita sa akin ni Mama ang itsura ng bahay na pinapagawa niya. Ayaw ko mag-isip ng hindi maganda at magduda ng walang matinding basihan. Pero ng mga oras na yon ay napag-isip kong paano kung totoo nga lahat ng hinala ko. Ano ang sasabihin ko kay Mama? Ihinto ko ba ang suporta ko sa kanya? Matapos nga ang aking duty ay tumambay ako sa deck ng barko. Malamig ang simoy ng hangin pero hindi ko yon alintana. Dahil maraming bagay ang gumugulo sa utak ko, Papa Dudut. Nasa ganon akong sitwasyon nang lapitan ako ng aking girlfriend na si Mika at agad na tinanong kung may problema nga ba ako. Ang lalim ng iniisip natin ah. May problema ba? Oh, babe, nandiyan ka pala. Hulaan ko. Nanghihingi na naman ng pera si Tita Susan ano?
Ay, ano pa nga ba? Wala naman akong magawa kasi responsibilidad ko yun eh. Anong responsibilidad? Babe, hindi. Kung tutuusin nga, hindi mo kailangang gawin yan eh. Pwede nating sabihin yan ang paraan mo ng pagpapakita ng pagmamahal at respeto sa magulang mo. Pero hindi mo sila responsibilidad at lalong wala kang utang na loob sa kanila. Don't get me wrong, babe ha. Sinasabi ko to kasi gusto kong mamulat ka na hindi porke ipinanganak ka nila, inalagaan ka, binihisan, pinakain, pinag-aral, ibig sabihin nun utang na loob mo na yun sa kanila. Pero parang ganun na rin ang tinutumbok ng mga sinasabi mo. Babe, makinig ka. Alam mo ba kung anong laging sinasabi ng mami ko sa akin? Ano? Na sobrang thankful daw sila nung dumating ako sa buhay nila. Dahil hiniling daw talaga nila no na magkaanak sila. At ako nga yun. Pero alam mo yung mas matindi? Na hindi ko raw kailangan tumanaw ng utang na loob para sa lahat ng sakripisyo nila para sa akin. Dahil unang-una, sila ang may gusto na dumating ako sa buhay nila. Ang tanging bagay lang daw na hihilingin nila sa akin ay respeto at pagmamahal na hindi ko naman ipinagdamot sa kanila. Never nila akong sinumbatan na nagpakahirap sila para mabuhay ako, kaya dapat ibalik ko sa kanila lahat ng nagawa nila para sa akin. Hindi! Kahit isang beses, hindi nila sinabi sa akin yun. Di naman ako sinasabihan ng ganyan ni Mama. Palahingi lang yun ng pera pero di naman siya nanunumbat. Babe, concerned lang ako sa'yo. Hindi sa pinangungunahan kita ha, pero kapag dumating yung oras na wala ka nang maibigay sa mama mo, hindi ko alam kung ano yung mga kaya niyang sabihin sa'yo. Sa ilang buwan nating magkarelasyon, inoobserbahan ko si Tita Susan. Kasana magagalit ha, pero parang bangkong tingin niya sa'yo eh, na kapag kailangan niya ng pera, agad-agad makakapag-withdraw siya. Di naman siguro babe, mama ko naman yun. Kung manghingi siya ng pera sa akin, ayos lang. Kaya nga ako nagtatrabaho para guminhawa ang buhay nila. Eh ikaw, paano ka? Lahat ng sweldo mo pinapadala mo sa kanila. Tapos magrereklamo pa sila na kulang yung binibigay mo. Kung tutuusin nga, dapat nag-iipon ka eh. Para kung may mga gusto kang maipundar, may pera ka. Nakakapagpundar naman na ako babe. Di ba nga sabi ko sa'yo nagpapagawa ako ng bahay? Ah, saan? 2 buwan na, wala pa rin maipakitang picture sa'yo ang mama mo kung umuusad ba yung bahay na pinapagawa mo. Gusto daw kasi ni Mama matapos muna yung bahay bago ko makita. Ewan ko babe ha, pero hindi talaga maganda ang kutob ko. Hindi ko sinasabi magdamot ka sa pamilya mo ha, pero isipin mo, bawat sentimo na kinikita mo, pinagpapaguran mo yun. Tapos mapupunta lang sa wala. Ang sakit nun para sa mga katulad natin nagtatrabaho sa malayo para lang sa pamilya. Alam ko naman yun. Kaya lang magtatampo yun si Mama pag di ko siya binigyan. Okay, fine. Basta ako pinayuhan na kita ha. Pahalagahan mo sana yung mga kinikita mo. Kasi hindi ka naman umiiri ng pera na kada hingi nila, may ibibigay ka. Hayaan mo na babe. Ako nang bahala kay Mama. So, magkano ba? Ang alin? Yung hinihingi ng mama mo. Teka, paano mo nalaman? Sinabi kasi sa akin ni Gary na nanghihiram ka ng pera para may maipadala ka kay Tita Susan ngayon. Magkano nga? Ay, talaga naman oh. Ang dadaldal. 10K sana babe. O sige ganito, pahihiramin kita ng 10K sa ipon ko. Kahit installment mo na lang bayaran para lang makapagpadala ka kay Tita Susan. Pero babe, ipon mo yun. Hihiramin mo lang naman eh. Basta bayaran mo pa unti-unti. Kesa naman wala kang maipadala sa mama mo ngayon. Magwawala na naman yun. Ay, thank you babe. Hulog ka talaga ng langit sa akin. Sus, nambola ka pa. Sige na, tumawag ka na kay Tita Susan at sabihin mo na magpapadala ka. Kaso pangalan kong ilalagay niya sa sender. Paano mo nga pala maipapadala yun? Hingi na lang ako ng form kay Kapitan maya-maya. Siya na bahala magsabi sa bangko. Salamat talaga babe. Wala yun. Para hindi ka na rin niraratrate Tita Susan. Hayaan mo, sa sahod ko, palitan ko agad yung pera mo. Hulugan mo na lang. Baka magwala pa yung si Tita Susan kapag kulang ng 10K yung ipapadala mo. Di sasabihin ko nagbayad ako sa'yo. Sige na babe, huwag ka na kumontra. Oo, sige na.
Ikaw ang bahala. Papa Dudut, sobra-sobra nga ang pasasalamat ko noon kay Mika dahil pinahiram niya ako ng pera na ipapadala kay mama. Pero may parte pa rin sa akin na nahihiya dahil ipon niya yung pinahiram niya sa akin. Naisip ko naman na kung hindi ako magpapadala ng pera kay mama ay magwawala yon at magtatampo. Huling beses kasi na nagtampo siya sa akin ay 2 linggo niya akong hindi kinausap. Minsan nga ay para siyang bata na kapag hindi na ibigay ang gusto ay bigla na lamang magwawala at kung ano-ano ang mga sasabihin. Kinabukasan nga ay tumawag ako kay mama para itanong kung natanggap nito ang pera. Pero ring lang ng ring ang cellphone nito at walang sumasagot. Naisip ko naman na baka tulog pa siya at hindi ko na kinulit pa. Papa Dudut, magagabi na noon sa lugar namin nang tumawag sa akin si mama at sinabing kinulang daw ang pinambayad niyang 10,000 dahil may mga materyales daw siyang nakalimutan at hindi na isama sa listahan. Kaya naman kailangan daw niya ng karagdagang 5,000 pesos. Sinabi ko naman na hintay na lamang niya ang sahod ko para yun na lamang ang ipambayad sa kulang. Dahil nga sinabi ko ay sinabi niyang dagdagan ko na lang daw ang ipapadala ko dahil mag-grocery din daw siya at ibibili ng bagong cellphone ng kapatid ko. Gusto ko sanang umapila na sobra pa naman ang perang ipapadala ko pero mas pinili ko na lamang na manahimik. Dahil alam na alam ko kung ano ang sasabihin niya sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napaisip naman ako sa mga sinabi sa akin ni Mika na wala akong kamalay-malay kung saan ba talaga napupunta ang mga perang pinapadala ko. Na-realize ko na masyado akong nagbulag-bulagan dahil sa sobrang pagmamahal ko sa pamilya ko, lalo na kay mama. Sa tuwing nag-uusap kasi kami ni mama ay ayaw nitong makipag-video call at palagi lang nitong sinasabi na marami siyang ginagawa. Kapag naman nanghihingi ako ng litrato ng bahay ay sinasabi nito na kapag natapos na raw ay saka ko tignan. Doon pa lamang sa mga palusot niya ay dapat ay nagdududa na ako. Pero dahil malaki ang tiwala ko sa kanila ay hindi na ako nag-usisa pa. Pero nang maalala ko lahat ng mga sinabi ni Mika at ang mga pagpapalusot sa akin ni mama, ay naisip kong baka tama nga si Mika na napupunta sa wala ang mga pinagpaguran ko. Kaya naman nang makapag-usap kami ulit ni mama ay sinubukan kong hingin sa kanya mga resibo ng mga nagastos niya. Lalo pa at may binabayaran din akong tax sa tuwing nagpapadala ako ng pera. Malaking menos din kung makukuha ko ang lahat ng total ng taxes na binabayaran ni mama sa mga pinamili niya at sinubukan ko siyang kumprontahin dahil sa gusto kong patunayan na mali ang iniisip ni Mika tungkol sa pamilya ko. Pero ang pag-uusisa kong yon ay nagresulta ng matinding pag-aaway namin ni mama, Papa Dudut. Ano bang akala mo sa akin? Nagwawaldas lang ng pera? Hindi ma. Gusto ko lang makita yung resibo para matotal ko lahat ng tax na binabayaran nyo para mabawasan yung tax ko rito. Huwag mo ako matax-tax dyan ha? Akala mo ba di ko alam? Na ginagawa mo to kasi pinagdududahan mo ko? Iniisip mo siguro kung saan ko dinadala yung mga pinapadala mo? Ay, kung ganun nga ho ma, masama ho ba na magtanong ako? Kasi ultimo resibo ayaw nyo ipakita sa akin. Siguro karapatan ko namang malaman kung saan napupunta yung mga pinaghirapan ko. Karapatan? Ha! Ngayon naman karapatan ang binabato mo sa akin. Wala kang utang na loob. Matapos kitang buhayin at pag-aralin, ganito'y gaganti mo sa akin? Man naman, kailangan ho ba na sumbatan nyo ko? Resibo lang naman po hinihingi ko. Gusto ko lang makita. Tinapon ko na! Alangan namang ipunin ko pa yan! Dagdag kalat lang yung mga yun sa bahay! Sige ma, patingin na lang ho ng picture ng bahay natin. Ang kulit mo naman dyan eh! Sinabi ko na ngang kapag tapos na, doon ko lang ipapakita! Gusto ko lang naman ho makita kung alin pa ang kulang para matapos na. Tigilan mo ako! Ingrato ka! Nung isilang kita at palakihin hanggang sa makatapos ka ng
Ma, hindi ho ako nagkukwenta. At hindi lang ho pera ang pinag-uusapan natin dito. Malaking pera ho. Hindi ko ho kayo kinukwentahan. Nagpapasalamat nga po ako na pinagtapos niyo ako ng pag-aaral eh. Pero sana naman ho, bigyan niyo rin ho ako ng konsiderasyon. At anong konsiderasyon ba ang hinahanap mo? Simula bata ka, binigay ko na lahat ng konsiderasyon sa'yo. Ma, hindi naman ho ako basta lang pasarap sa barko. Bawat sentimo ho ng pinapadala ko sa inyo, pinagpapaguran ko. Tatawagan niyo ako. Imbis na kumusta ang bungad niyo sa akin, anak, kailangan ko ng pera agad ang linyahan niyo. Ma, kumustahin niyo naman ako minsan. Di naman malaking bagay yun. Ba't ba kita kukumustahin? Maayos naman ang lagay mo dyan sa barko. Mas masarap pa nga yata ang kinakain nyo dyan kaysa kinakain namin dito ng mga kapatid mo Huwag mo nga akong dinadramahan dyan. Ikaw mismo ang nagsabi sa akin na bibigyan mo kami ng maginhawang buhay. Ano to? Puro ka kwenta. Parang ibang tao kami sa'yo. Hindi niyo naman ako naiintindihan, May. Ang akin lang, hindi ho habang buhay may trabaho ako. Tatanda rin ho ako. At pag dumating ang oras na yon, di ko nakakayanin pa magtrabaho. Kaya sana lang ho habang maaga, maging masinop ho tayo. Mag-ipon tayo para ho kung sakali, may nakatabi tayong pera. Di dagdagan mo yung pinapadala mo kung gusto mong makapagtabi ako ng pera. Ano bang nangyayari sa inyo, Ma? Di naman kayo ganyan dati Tumatanda na ako kaya sensitive na ako. Pero ikaw, di mo man lang iniintindi ang nararamdaman ko. Nakakasama ka ng loob. Dahil lang sa pera, ginaganyan mo ako? Ako? Nananay mo? Lumalayo na ho tayo sa usapan. Resibo lang ho ang hinihingi ko. Ba't kailangan niyo ako sumbatan? May karapatan ako sumbatan ka. Kung wala ako, wala ka sa kinalalagyan mo ngayon. Matuto kang tumanaw ng utang na loob. Tawagan ko na lang po kayo bukas. Magpalamig na muna kayo ng ulo. Huwag kang tatawag. Ayaw na kita makausap. Papadudot, hindi na nga ako makapag-focus sa duty ko dahil naiisip ko ang masasakit na salitang sinabi sa akin ni Mama. Pakiramdam ko nga ay ibang tao ang kausap niya at hindi ako. Pero kapag naiisip ko ang mga sinasabi nito na wala akong utang na loob ay hindi ko maiwasang questionin ang sarili ko kung ano pa ba ang kulang sa mga ibinibigay ko sa kanya. Dahil sa totoo lang ay wala akong pakialam kung walang matira sa akin. Ang importante ay maibigay ko ang lahat sa kanila. Napakasakit isipin na sarili kong ina ang nagdulot sa akin ng matinding sakit ng panahon na yon. Mga salita niyang tila matatalas na kutsilyong humihiwa sa buong pagkatao ko. Hindi ko na alam kung ano nga ba ang kailangan kong gawin para lamang kahit isang beses ay ma-appreciate nila ang mga efforts ko. Malalim ang iniisip ko nang marinig ko ang pag-ring ng aking cellphone. At hindi ko na yung kailangan tignan dahil alam na alam ko kung sino ang tumatawag. Walang iba kundi ang mama ko na ang bungad sa akin ay wala na raw silang supply ng pagkain at may kailangan daw bayaran sa school ang mga kapatid ko. Pero kapapadala ko pa lamang ng pera. Kaya naman hindi ko maiwasan na manlumo. Ang akala yata nila ay napakadali namang kitain ang perang pinapadala ko sa kanila. Lalo lang akong nanlumo nang sabihin ni Mama na naisanla nito ang bagong cellphone dahil wala na silang pambili ng pagkain. Kulang na nga lang ay ma-depress ako, Papadudot. Sa kabi-kabilang daing ni Mama. At kapag hindi pa nasunod ang gusto nito ay magwawala ito at magbibitaw ng masasakit na salita na parabang hindi niya ako anak. Laking pasalamat ko talaga na nasa tabi ko lagi si Mika at karamay ko sa lahat ng oras. Lalo na kung pakiramdam ko ay unti-unti na akong nilalamon ng depression. Babe, tahan na. Ano na naman bang pinag-awayan niyo ni tita? Ngayon lang kita nakitang umiyak ng ganyan Napapagod na ako, Mika. Di ko na alam kung saan ako lulugar. Lahat ng effort ko, lahat ng sakripisyo ko, di man lang nila ma-appreciate. Shh, babe. Kung hindi ka nila ma-appreciate, hayaan mo sila. Pamilya ko sila eh.
Di ko magawang di sumama ang loob. Pero hanggang kailan ka magkakaganyan? Di ko alam, babe. Napapagod na akong intindihin sila. Pero kapag naaalala ko na sila ang dahilan kung bakit ako nandito, pinipilit ko maging okay. Andito lang ako, babe, ha? Dadamayan kita lagi. Handa akong tulungan ka sa abot na makakaya ko. Hayaan mong tulungan kita na pasanin ang iba mong problema. Sapat na sa akin yung lagi kang nasa tabi ko. Pasanin ko to. Ako dapat na magbuhat. Pero nahihirapan din ako pag nakikita kitang ganyan. Hindi ko matanggap na nandito nga ako pero hindi naman kita matulungan. Ang dami mo nang naitulong sa akin. At sobrang nagpapasalamat ako sa lahat. Alam mo namang mahihingahan mo ko, di ba? Kung ano man ang problema mo, handa akong makinig. Yung mga pinapadala ko kay mama, di ko alam kung nagagastos ba sa tama. Ayaw niya akong bigyan ng mga resibo. Puro siya palusot, alam mo yun? Yung kapag wala na siyang alam na palusot, susumbatan na niya ako, aawayin. Ang masaklap pa nga, kung sabihan niya ako na wala akong utang na loob na anak, parang wala akong nagawang tama. Ayoko mag-isip ka ng kung ano-ano, ha? Pero paano kung... Paano kung ano? Paano kung may bisyo pala si Tita Susan na hindi mo alam, na hindi lang niya sinasabi? Bisyo? Oo, kasi kahit mag-grocery sila ng pang-isang buwan o magbayad ng mga bills, hindi mauubos agad ang 75K eh. Babe, unless na may iba silang ginagawa sa pera. Hindi ko sinasabi to para siraan sila, ha? Pero ang laki talaga ng chance na may bisyo nga sila. Anong bisyo naman, babe? Ang sabi sa akin ni mama, may mga utang siyang binabayaran. Anong utang naman yun? Di ko alam. Alam mo namang di nagsasabi si mama eh. Pero mabalik tayo. Ano nga kayang bisyo niya? Ay nako, ano pa ba? Kundi drugs, siguro alak, pwede rin namang sugal. Ang daming naa-addict sa sugal, babe. Yung iba nga nababaon pa sa utang dahil hindi nila kayang mabuhay nang hindi nagsusugal kahit magbenta pa sila ng gamit, magsanla. Gagawin talaga nila basta makapagsugal lang sila. Ay... Bakit, babe? Sorry ha kung nasabi ko yun. Huwag mo nalang pansinin. Hindi, babe. Wala kang kasalanan. Ba't nga ba hindi ko agad naisip yun? Ang alin? Na baka may bisyo sila? Oo. Dating sugarol si mama pero di naman malala. Maliliit lang din siya kung tumaya. Maliliit kasi yun lang yung kaya niya. Pero iba na ngayon, babe. Nakakahawak na siya ng malaking pera. Pero kung tatanungin ko siya, sigurado namang di siya aamin. Bakit hindi mo subukang kausapin yung mga taga sa inyo? Magtanong-tanong ka kung ano na ba talaga nangyayari sa pamilya mo. May social media naman eh. Subukan mong kumontak ng kakilala mo para masimulan mo nang magtanong. Nagdadalawang isip man ako noon, Papa Dudut, ay sinunod ko pa rin ang suhestyon sa akin ni Mika. Gusto ko na rin kasing malinawan ang isipan ko at para sa ikakatahimik na rin ang loob ko. Ang hirap na kasi para sa akin na magtrabaho ng sobrang daming problemang iniisip. Madalas nga ay naiisip ko na lamang na itigil na lamang ang suporta ko sa pamilya ko. Total ay naaalala lamang nila ako kapag araw ng sweldo. Pero at the end of the day ay mas nangibabaw pa rin ang pagmamahal ko sa kanila. At kahit na anong pagod ko, ayos lang basta alam ko na nabibigyan ko sila ng maginhawang buhay. Sa libreng oras ko nga ay nagtiyaga akong maghanap sa social media ng mga kakilala na taga sa amin. Sa dami na nga ng mga sinearch ko ay iilan lang ang lumitaw at naka-private pa ang profile kaya hindi ko rin mai-add at mai-message. Halos 2 araw rin akong ganon. Hanggang sa may isang profile akong nakita na naka-public. Bagamat taga sa amin ay hindi ko naman yon ka-close. Mabibilang lang din yata sa daliri ang pag-uusap namin noong nasa Pilipinas pa ako. Pero wala na akong sinayang na panahon at in-add friend ko siya. Saka ako na nag-iwan ng mensahe na may gusto akong itanong sa kanya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa 2 araw nga ng pagtsatsaga ko ay nahanap ko nga ang social media account ni Chris. Siya na lamang ang huling pag-asa ko dahil siya na lamang ang kilala kong malapit sa amin.
Ang bahay kasi namin ay matatagpuan sa liblib na bayan ng Nueva Ecija at halos lahat ng bahay doon ay may kalayuan sa iba pang mga bahay. Hindi man kami close ni Chris ay kinapalan ko na ang mukha ko at inad ko siya at nag-iwan pa ako ng mensahe. Bahala na kung sasagutin niya yon o hindi. Araw-araw ay naghihintay ako ng pag-accept niya sa friend request ko. O kaya naman ay mag-reply man lamang siya sa message ko pero wala akong natanggap na sagot mula sa kanya. Habang dumadaan nga ang mga araw ay mas lalo akong nakakaramdam ng anxiety na hindi ko naman nararamdaman dati. Pakiramdam ko rin noon na tipong malapit na ako sa katotohanan pero parang ayaw ko na lamang alamin. Nauubusan na rin po ako ng pag-asa sa pag-iisip na baka hindi na rin active ang account na yun ni Chris. Pero nagulat ako ng isang gabi ay siya mismo ang tumawag sa akin. Buti na lamang at off duty ako kaya agad kong nasagot ang pagtawag niya sa akin, Papa Dudut. Hello, Chris? Hello pre, kala ko namamalikmata lang ako kaya tinawagan ko para makasigurado. Kamusta buhay barko? Ayos naman. Ano nga pala itatanong mo? Parang importante ah. Importante talaga. Kaya nga kinapalan ko na yung mukha ko na i-message ka. Willing naman ako sagutin ang tanong mo. Basta alam ko lang ang isasagot. Doon ka pa rin ba nakatira malapit sa amin? Oo, wala naman kami ibang lilipatan eh. Ba't mo natanong? Itatanong ko lang sana kung alam mo bang mga pinagkakaabalahan ng mama ko. Hello? Chris? Andyan ka pa ba? Oo, nandito pa ako. Ano nga ulit yung tanong mo? Baka ka ako alam mo kung ano pinagkakaabalahan ng mama ko. Bakit? Panay na ba hingi ng pera sa'yo? Ikaw naman ngayon ang di makasagot. Nabigla lang ako. Paano man nalaman na nanghihingi siya lagi ng pera sa akin? Malamang, nasa barko ka eh. Tsaka hula ko lang naman yun. May alam ka ba? Bago ko sagutin yan, ipangako mo muna na wala kang pagsasabihan na kahit sino na ako nagsabi sa'yo. Oo, pangako. Hiwalay na ang nanay at tatay mo. Ha? Teka, paano nangyari yun? Ganito kasi yan pre. Nahuli ng tatay mo si Aling Susan na may lalaki. Kaya sila naghiwalay. Imposible! Di magagawa ng mama ko yan! Makikinig ka ba o di ko na lang itutuloy itong kwento? Basta ako, sinasabi ko lang sa'yo lahat ng alam ko. Kasi karapatan mo naman yun. Pasensya na. Sige, ituloy mo lang. Ayun na nga. Nahuling may lalaki nanay mo kaya naghiwalay sila ng tatay mo. Eh yung lalaki pala ng mama mo, dakilang sugarol. As inadik na. Ang mama mo, panay ang buntot doon sa lalaki. Magkasangga nga sila lagi sa sugal eh. Ang laki pa ng mga taya eh. Sa sobrang adik na nga nilang dalawa sa sugal, nabaon na sila sa utang. Kaya nagtatago ngayon ang mama mo sa aking lalaki niya. Wanted sila dito. Paano? Ang dami nilang utang na di binayaran. Parang laging fiesta rito nung nandito pa sila. Lagi sila nagpapasugal dito dahil marami naman daw silang pera. Bangka pa nga mama mo. At sinasabi ko sa'yo, ang laki ng perang natatalo sa kanya kaysa sa kinakabig niya. Eh yung mga kapatid ko, kasama ba ng mama ko? Hindi, nandun lang sa bahay niyo. Pero di na sila nag-aaral. Yung sumunod sa'yo, ang alam ko nagtatrabaho sa bar para may makain sila. Ewan ko sabi-sabi lang naman yan. Kaya hindi ako sigurado sa parte na yan. Natapos ba yung bahay na pinapagawa ko? Anong bahay? Ganun pa rin naman ang itsura ng bahay niyo. Walang pinagbago mula nang umalis ka. Lumong-lumo ako sa mga nalaman ko mula kay Chris, Papa Dudut. Halo-halong emosyon din ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Gusto kong sumigaw, manakit pero alam kong wala naman yung maidudulot na maganda. Naisip ko na nga lang na baka gawa-gawa lamang yun ni Chris pero wala naman itong mapapala kung sakali. Hindi ko lubos maisip na magagawa yon sa akin ni Mama. Nagtiwala ako sa kanya pero ninustay niya lamang ng parang maliit na halaga ang pera ko. Nagmistula siyang one-day millionaire sa dami ng perang sinayang niya sa loob ng isang araw.
Gusto kong sumbatan si mama pero hindi ko naman siya makontak. Sa totoo lang ay napakahirap malayo sa pamilya para lamang kumita ng pera tapos malalaman ko na lamang na napunta sa walang pinaghirapan ko. Nang malaman ko nga ang tungkol sa bagay na yon ay hindi ko kinumpronta si mama. Naghintay ako na umamin siya sa akin pero nang tumawag siya sa akin, imbis na kumustahin ako ay paghingi ulit ng pera ang bungad niya sa akin, Papa Dudut. Anak, naku, ngayon lang ako nakatawag at ang dami kong inaasikaso. Patapos na rin kasi tong bahay na pinapagawa natin. Mabuti naman ho kung ganon. Kaso anak, may konting problema. Ano ho ba yon? May mga konting materyales pa kasi na kailangang bilhin para matapos na talaga. Magkano ho ba nga abutin? Anak, mga 100K pa kasi yung kailangan. Ang laki naman ho. Akala ko ba konti na lang ang materyales na kailangan? Oo, yan kasi hinihingi sa akin ng gumagawa. Mga tiles yan, tapos brace para sa hagdan. Tapos papagawa pa ako ng built-in cabinet. Di naman ho siguro aabutin ng 100k yan. Konti lang naman ho yung materyales na yan. Ano ka ba naman, anak? Siyempre mga mamahalin na materyales ang gagamitin. Ma, hanggang kailan nyo ba ako balak lokohin? Ha? Anong lokohin? Ano ba pinagsasasabi mo dyan? Alam ko na ho ang lahat. Lahat ng katotohanan. Kaya please ma, magsabi na kayo ng totoo. Anong totoo ba kasi ang sinasabi mo? Wala akong nililihim sa'yo. Ano na naman ba to dyan? Ma, alam ko pinansusugal nyo lang yung mga perang pinapadala ko sa inyo. Alam ko rin na wala talaga kayong bahay na pinagawa. Ha? Pinagsasasabi mo? Saan mo naman nakuha yung maling balita na yan? Di na ho importante kung saan ko nalaman. Ang gusto ko lang ho, magsabi kayo ng totoo. Wala akong ipapaliwanag dahil totoo lahat ng sinasabi ko. Ba't ang dali mo nagtitiwala sa iba kaysa sa sarili mong nanay? Di mo ba naisip na baka sinisiraan lang ako ng taong yon kasi gusto niyang siyang makinabang sa'yo? Hindi ho lahat ng tao kagaya nyo. At anong gusto mong palabasin? Ma, alam nyong mahal na mahal ko kayo. Kaya nga lahat ng hingin nyo sa akin binibigay ko. Pero sana naman naisip nyo na hindi ako umiiri ng pera. Nagre-reklamo ka? Kung tutusin kulang pa yung mga hinihingi ko kapalit na sakripisyo at hirap ko simula nung bata ka. Di ko ho nakakalimutan yun, ma. Pero siguro naman ho, nabayaran ko na yun. Na kung tutuusin, di ko naman talaga obligasyon na bayaran ng mga yun. Wala ka talagang utang na loob. Ano bang pinagmamalaki mo? Yung kakapiranggot na kinikita mo sa pagsisiman mo? Umangat ka lang ng konti, kala mo naman kung sino ka na? Tandaan mo, nakatapos ka dahil sa akin. Hindi ka aangat kung hindi dahil sa akin. Sige, sumbatan nyo lang ako. Pero ito lang masasabi ko sa inyo. Wala akong utang na loob na dapat bayaran dahil di ko naman ginusto na ipanganak sa mundong to. Kayo may gustong magkaanak. Pero kahit na ganon, ginawa ko lahat para maibigay sa inyo lahat na kailangan nyo. Para guminhawa ang buhay nyo dahil yun ang pangarap ko para sa pamilya natin. Pero sinira nyo ang pangarap kong yun. Sinamantala nyo yung labis na pagmamahal ko sa inyo. Di nyo man lang naisip na baka napapagod din ako na kailangan ko rin ng tao masasandalan kapag pagod ako. Sa lahat ng tao, kayo dapat ang karamay ko. Pero nang dahil sa pera, nag-iba ang trato nyo sa akin. Huwag mo akong dramahan. Sige, maniwala ka sa ibang tao kaysa sa akin na nanay mo. Diyan ka naman magaling. Wala ka nang ibang ginawa kundi kwentahin lahat ng pinapadala mo sa akin. Pasalamat ka nga dahil sa akin nakapagtapos ka ng pag-aaral. Nakapagsiman ka. Utang na loob mo sa akin ang tagumpay na tinatamasa mo ngayon. Kaya ganun nyo nalang waldasin ang perang pinapadala ko. Ma, alam kong hiwalay na kayo ni Papa at may iba na kayo kinakasama. Pasensya na ma, magalit na kayo sa akin ng husto. Pero hindi ko kayo padadala ng pera hanggat di kayo nagtatanda. Ang kapal naman ang mukha mong sabihin sa akin yan. Ang pera mo, pera ko rin. Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo? Subukan mong hindi magpadala ng pera. Wala akong pakialam. Itatakoy talaga kita bilang anak.
Papa Dudut, hindi ko po akalain na sa ginawa kong pagkumpronta kay mama ay magagalit siya ng husto na kulang na lamang ay isumpa niya ako. Napakasakit lang isipin na imbes na aminin niya yung pagkakamali niya ay ipinipilit pa niya na tama siya. Ayaw niyang tanggapin na tama naman ang sinasabi ko nang dahil sa pera ay napakalaki ng pinagbago niya. Hindi ko alam kung paano ko siya mapapaliwanagan. Nanghangad ko lamang ay kung ano ang makakabuti sa kanila. Pero dahil sa pagmamalasakit kong yun at pagsasabi ng totoo ay ako pa ang lumabas na masama. Sobrang sakit, Papa Dudut, na sarili kong ina ay itinuturing po akong kaaway ng dahil lamang sa pera. Pakiramdam ko ay wala nang mas mahalaga sa kanya kundi ang perang pinapadala ko buwan-buwan. Matapos nga ang pagtatalo naming yon ay hindi na muling tumawag sa akin si mama. Sinubukan kong kontakin siya pero cannot be reached na ang numero niya. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay nakokonsensya ako ng husto. Naiisip ko kung bakit hindi ko na lamang siya hayaan sa luho niya. Pero naisip ko rin na napakahalaga para sa akin na makapagpundar ako bago man lang ako mawalan ng trabaho o kaya ay hindi ko na kayang magtrabaho. Hindi naman siguro mali na isipin kung isecure ang kinabukasan namin kapag dumating na yung oras na hindi ko na kayang magtrabaho. Nang matapos nga ang kontrata ko sa barko ay bumalik ako ng Pilipinas kasama ang nobya kong si Mika. Sa pagbabalik ko roon ay sabot-saring kwento na ang narinig ko patungkol sa pamilya kong hindi na mahagilap dahil nagtatago sa mga pinagkakautangan. Hindi naman lingid yon sa akin dahil ikinuwento na sa akin lahat ni Chris sa mga nangyari. Ang tanging concern ko lamang ng mga panahong yon ay ang mga kapatid ko na dapat ay nag-aaral. Pero ang sabi naman ng mga kapitbahay namin ay kasama sila ni Mama at hindi na nila alam ang buong kwento. Kung kasama man sila ni Mama ay medyo panatag na ako dahil alam kong magkakasama sila. Pero madalas ay napapaiyak na lamang ako kapag naaalala ko ang lahat ng perang dapat sana ay naipagpatayo ko na ng bahay. Alam kong wala na akong magagawa dahil nangyari na ang mga nangyari at tinanggap ko na lamang na nasa mabubuting kamay na ang lahat ng pinagpaguran ko. Unti-unti kong natanggap ang mga nangyari, Papa Dudut. Salamat sa mga words of wisdom ni Mika at nagkaroon ako ng motivation at pag-asa sa buhay. Kaya nang makasampa muli ako ng barko ay nagsimula na ako mag-ipon para sa dalawang bagay. Una ay para sa bahay namin ni Mika at para na rin sa kasal namin. Hindi ko na rin naman kasi gugustuhin na magkahiwalay pa kami. Napakalaki ng naitulong ni Mika sa buhay ko at hindi man pinansyal ay napakalaking bagay ng mga salita niya na laging nagpapagaan ng kalooban ko at nagpapaliwanag ng isipan ko. Nang matapos nga ang dream house namin ay nagpakasal na kami, Papa Dudut. Simple lamang at mga importanteng kamag-anak at kaibigan lang ang imbitado. Isa nga dapat yon sa pinakamasayang parte ng buhay ko pero dahil wala ang mga magulang at pamilya ko sa espesyal na araw na yon ay hindi ko napigilang maging malungkot. Pero alam ko namang walang mangyayari kung magbumukmuk ako kaya naman minabuti ko na lamang na magsaya kasama ang aking noon ay asawa na. Naging maayos at masaya ang pagsasama naming dalawa ni Mika at nagtutulungan kami sa lahat ng bagay. Hati kami sa mga gastusin sa bahay at nakapagpundar na rin kami ng 2 kotse na pinaghatian namin pareho. Papa Dudut, ang akala ko noon ay hindi ko na makikita pa si Mama. Pero nagulat na lamang ako isang araw dahil siya mismo ang tumawag sa akin. Hindi ko na inisip kung saan niya nakuha ang bagong number ko at agad kong sinagot ang tawag niya. Umiiyak siya sa kabilang linya at panay ang hagulhol. Humihingi siya ng tawad sa akin at nakiusap na tulungan ko siya kahit na sa huling pagkakataon lang. Tinanong ko naman kung ano ang maitutulong ko at sinabi niya sa akin na nakakulong siya dahil ipinakulong siya ng pinagkakautangan niya. Hindi nga ako nagdalawang isip at nang matapos ulit ang kontrata ko sa barko ay agad akong umuwi ng Pilipinas para sadyain si Mama
Ang akala ko nga ay nakalaya na siya dahil mahigit 1 taon din bago natapos ang kontrata ko. Pero inabutan ko pa rin siya sa loob at sobrang saya niya nang makita niya ako. Panayang hingi niya ng tawad sa akin lalo na sa mga sinabi niya. Ang sabi niya ay magbabago na siya basta tulungan ko lang daw siya na makalabas doon. Bilang isang anak na mahal ang kanyang ina, ay hindi ako nagdalawang isip na bayaran ang piyansa niya para tuluyan na siyang makalabas. Sa ngayon ay kasama ko na ulit ang pamilya ko maliban na lamang kay Papa, pero may mga pagkakataon na nagkikita kami kapag may okasyon. Nagbago na rin si Mama at ramdam kong nagsisisi na siya sa mga pagkakamali niya at sana'y magtuloy-tuloy na yon. At dito ko na nga po tinatapos ang aking kwento. Naway magsilbi po itong eye-opener sa mga magulang na ang tingin sa mga anak ay isang investment plan. Maraming salamat po kung isa po itong sulat ko sa maswerteng mapili po ninyong basahin. More power po sa inyong programa. Ang inyo pong kapuso at kabarangay, John. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever! Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Nagkakaroon ng komplikasyon ng isang bagay pag pinabayaan natin. At madalas ang mga komplikasyong yon ang dahilan kung bakit tayo nasasaktan at nahihirapan. Ikaw kabarangay, ano ang handa mong gawin upang makawala sa isang komplikadong sitwasyon? Dear Papa Dudut, nagmahal lang naman tayo ngunit bakit kailangang maging komplikado? Yan ang paulit-ulit kong tanong sa aking sarili dahil sa sitwasyong pinagdaraanan ko sa ngayon. Sabi ng mga matatanda ay kailangan nating pag-isipan ng mabuti kapag pumasok tayo sa isang relasyon. Kaya nga matagal-tagal din simula nang naisipan kong oras na para bumuo ako ng sarili kong pamilya. Masasabi ko kasi na hindi ako swerte sa pag-ibig at marami-rami na rin akong kabiguan na naranasan sa nakaraan. Sa kabila ng lahat ay naniniwala pa rin ako na matatagpuan ko ang babaeng para sa akin. Bago ko ituloy ang pagkukwento ay gusto ko munang bumati ng isang maganda at mapagpalang araw sa lahat ng mga kabarangay natin na nakikinig sa Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Adler. 34 years old, taga Pasig at nagtatrabaho bilang web developer sa isang pribadong kumpanya. Nasabi ko na marami na akong kabiguang pinagdaanan sa ngalan ng pag-ibig kaya matagal-tagal din akong hindi pumasok sa relasyon. Pero noong 2024 ay naisipan kong mag-install ng isang dating app at doon ko nakilala ang isang babae na papangalanan ko na lamang na Livia. Pagkalipas ng 1 linggong pag-uusap ay nag-decide kaming lumabas at magkita na, Papa Dudut. Ganda naman dito. Cozy ng ambience. Masarap and affordable din ang food. Malakas ang aircon at hindi crowded. In fairness, ang galing mo humanap ng date spot. Thank you, pero nag-search talaga ako online ng pwedeng puntahan dito sa Pasig. Thanks ulit kasi pumayag ka makipagkita sa akin. Nako, walang anuman. Thank you rin kasi ang effort mo. Napabilib mo ko. Nahiya tuloy ako.
Huwag ka na mahiya. Ako lang naman to. Kung ganon, isa ka palang teacher? Tatanungin ko pa lang sana kung paano mo nalaman eh. Nakalimutan ko naka-uniform pala ako. Galing din kasi ako sa school. Kaya nga mas na-appreciate ko na pumayag ka makipagkita sa akin. Kahit na masyadong busy ang schedule mo. Bakit naman hindi? Maayos ka namang kausap. Saka gusto ko rin naman lumabas-labas gawa ng malapit na akong masiraan ng ulo sa pagtuturo. Kahit pala mahal mong isang bagay, dumarating pa rin yung punto na mapapagod ka. Burnout yata ang tawag doon, basta? Oo, totoo rin naman yan. Kaya thank you kasi niyaya mo kung makipagkita sa'yo. Walang anuman. Alam mo, naging masaya talaga ako nitong mga nakaraang araw na kausap ka. Bukod kasi sa may sense ka, mature ka rin. Bagay na hanap ko sa isang lalaki. Dami ko na rin kasing nakausap sa dating app na yon, pero puro isip bata. Tapos literal na mas bata pa sa akin, ayoko naman mag-alaga ng ganun. Buti sana kung anak ko sila, hindi naman. Sarili ko ang anak, hindi ko naaalagaan. May anak ka? Meron, at yun nga yung gusto kong sabihin sa'yo pag nagkita na tayo. May anak na akong lalaki. Bale, 14 years old na siya pero hindi nakatira sa akin kasi iniwan ko siya sa nanay ko nun sa probinsya. Maaga kasi ako nabuntis pero may pangarap pa ako makapagtapos ng pag-aaral. Kaya mula sa probinsya namin, naglakas loob ako lumuwas sa Manila nung nangailangan ng mananahi ang tiyahin ko sa patahian niya. Ura-urada yun pagkapanganak ko. Kumusta naman yung anak mo? Okay naman siya, pero may plano na nga akong kunin at dito na pag-aralin. Siyempre, lumalaki na rin yung anak kong yun at gusto ko naman siyang alagaan, lalo mahina na rin ang nanay ko. Tama rin naman yung desisyon mo, lalo anak mo siya. Oo, kaya nga sinabi ko na sa'yo para magkaroon ka pa ng panahon na pag-isipan kung gusto mo pa bang ipagpatuloy yung kung ano mang meron tayo sa ngayon. Kung gusto mong mag-level up, ganun, kasi syempre nasa dating app tayo, di ba? Ibig sabihin, naghahanap tayo ng partner. Pero kung ayaw mo naman, kasi nga may anak na ako, maiintindihan ko naman. Ayos lang din sa akin kung pagkakaibigan na lang ang maibibigay mo. Hindi ko na rin naman mababago ang nakaraan ko. Na-appreciate ko na sinabi mo yung tungkol sa anak mo. Pero hindi ko muna masasagot yung tanong mo kung gusto ko pa bang ipagpatuloy yung kung anong meron tayo. Pwede mo ba akong bigyan ng ilang araw para makapag-decide? Oo naman, wala yun. Go ka lang. Naiintindihan kita kasi kung ako yung nasa posisyon mo, hihingi rin ako ng ilang araw para makapag-decide. Hindi naman masama yun, lalo na naniniwala ako na gawain yun ng mga matatanda. Grabe naman sa matatanda. Oh, bakit? Hindi ba? I mean, mga adult, mga mature person, ganun. Alam ko naman ang ibig mong sabihin. Binibiro lang kita. Ay nako, may ganyan ka palang ugali. Akala ko seryoso ka lang, marunong ka rin palang magbiro. Marunong naman talaga, pero mas madalas nga lang na seryoso. Di bale, masaya naman ako makilalang iba mo pang ugali. Mabuti pa, kumain na lang tayo. Papadudod, aminin ko na nagulat ako sa ipinagtapat sa akin ni Livia at bagyang hindi nakaimik kaagad. Pero na-appreciate ko ng husto ang pagsasabi niya sa akin ng katotohanan at pagbibigay sa akin ng panahon upang pag-isipan kung gusto ko pang magpatuloy sa aming relasyon. Wala namang kaso sa kanya kung umayaw ako dahil tama rin naman siya nang sabihin niyang hindi na niya mababago ang kanyang nakaraan. Kung ilalarawan ko si Livia, masasabi kong maganda siya, mabait at kuwela. Ang dami niyang kwento. Halos hindi nga maubusan kaya na-enjoy ko ng husto ang pagkikita naming yon. At kahit na nakakapanibago dahil noon lang ulit ako may kinitang tao, ay pakiramdam ko ay matagal na kaming magkakilala ni Livia. Siya kasi yung tipo na hindi ka maiilang kasama. Kumbaga'y komportable lang dahil marunong siyang makibagay at magaling magdala ng usapan. Sa pagpapatuloy ng sulat ko, tulad ng sinabi ni Livia, ay pinag-isipan ko kung gusto ko pa bang mag-level up sa aming relasyon. Yun bang higit pa sa pagkakaibigan ng turingan namin sa isa't isa?
Makalipas ang 2 linggo ay nakapag-decide ako na handa naman akong tanggapin ang anak niya at ituring na parang sa akin, lalo na at nahulog na rin ako ng gusto kay Livia. Hindi nagtagal ay niligawan ko siya, Papa Dudut. Naging kami at niyaya ko na sila ng anak niyang tumira sa bahay ko. Han, pwede ba tayong mag-usap? Oo naman, tungkol saan? Sa anak mo. Bakit? May nangyari ba? Ewan ko pero parang nahihirapan akong pakisamahan yung anak mo. Meron kasi siyang ugali na hindi ko maintindihan. Tsaka ginagawa ko naman lahat para mapalapit kami sa isa't isa. Kasi nga parang tunay na anak na rin ang trato ko sa kanya. Kaso siya yung mukhang ayaw eh. Hindi naman siguro sa ganun. Yun kasi yung nararamdaman ko. Buti sana kung ngayon lang nangyari to. Matagal na rin. Matagal na? Oo, Gaano na katagal? simula nung lumipat kayo rito. Akala ko ba okay naman lahat? Di ba tinanong ko pa nga sa'yo kung kumusta tayo? Yung setup natin, tapos sabi mo maayos naman. Akala ko totoong maayos kaso may issue ka pala sa anak ko. Hindi naman siguro issue ang tawag doon. Nagsasabi lang naman ako ng nararamdaman ko. Sige nga, ano bang ginawa sa'yo ng anak ko para maramdaman mo yan? Sinusupladahan niya ako. Hindi pinapansin. Di rin kinakausap. Pag nilalapitan ko siya para makipagbanding, lumalayo siya. Mas gusto niya pang kaharap yung cellphone o di kaya laptop niya. Yun lang naman pala eh. Akala ko kung napano ka na dyan. Anong yun lang naman pala? Hindi naman big deal. Kung sa'yo hindi, pues sa akin big deal yun. Siyempre gusto kong mapalapit sa anak mo. Ando na tayo. Pero nagbibinata na yung anak ko. Kahit nga sa akin na nanay niya, hindi siya masyadong close. At ayos lang naman yun dahil yung mga ganyang edad, mas gusto nila yung may personal space sila. Tungkol naman dun sa sinabi mong sinusupladuhan ka niya, hayaan mo't kakausapin ko. Mali naman na gawin niya yun sa'yo. Ako nang bahala dun, wag mo nang masyadong isipin. Thanks, Han. Oh, bakit parang malungkot ka pa rin? Wala lang. Meron yan eh, sabihin mo na. Wala nga sabi. Wala-wala ka pa dyan, kilala kaya kita. Siguro iniisip mo pa rin yung issue mo sa anak ko, no? Bakit ba kasi issue ang tawag mo? Hindi ba? O sige, kung ayaw mo ng issue, di concern. O ano, masaya ka na? Han naman eh. Bakit ka ba nahiinis dyan? Ikaw kasi, masyado mong pinalalaki yung pagsusuplado at di pagpansin sa'yo ng anak ko. Tapos malulungkot ka dyan. Anong gusto mo? Tawagin ko anak ko para mag-sorry sa'yo, ganun ba? Hindi mo kailangan gawin yan. Naisip ko lang naman para gumaan-gaan yung pakiramdam mo. Kalalaki mong tao, masyado kang maramdamin. Pambihira naman. Pag kaming mga lalaki nagsasabi ng nararamdaman namin, masyadong madamdamin. Pero pag kayong mga babae ayos lang? Akala ko ba lahat ng pakiramdam valid? Oo nga, pero ewan ko sa'yo. Nag-expect ako na importante yung sasabihin mo kasi busy ako sa ginagawa ko ritong pagtutupi ng mga nilabhan. Tapos yan lang naman pala. Hindi naman siguro kita naistorbo sa ginagawa mo para mainis ka ng ganyan sa akin. Anong hindi? Siyempre, invested ako sa sasabihin mo kasi akala ko may kung ano nang mabigat na problema dyan. Tapos yan lang naman pala. Hindi ito yan lang pala na klase ng problema. O edi inamin mo na rin na malaki talaga ang issue mo sa anak ko. Kunwari ka pa eh. Ikaw yata yung may issue sa akin sa tono ng pananalita mo eh. Ha? Siyempre wala. Bakit naman ako magkakaroon ng issue sa'yo? Sige nga. Ewan ko. Buti pa wag na muna tayong mag-usap. Baka mauwi lang to sa away. Lalo di tayo magkaintindihan. Mabuti pa nga. Gulo mo kasing kausap. Doon ka na muna sa sala habang tinutupi ko pa ang mga damit natin sa kwarto. Ayoko nang umaaligid-aligid ka rito. Papadudot maayos naman ang naging unang buwan ni Livia at ng anak niya sa bahay ko. Masayang masaya kami dahil para na kaming isang buong pamilya. At kahit na nakakapanibago dahil matagal-tagal din akong naging mag-isa ay masasabi kong kontento ang puso ko. Kaya lang may mga pagkakataon na hindi ko maiwasang ma-frustrate lalo na at hindi ko makuha ang loob ng kanyang anak. Hindi ako magaling makisama sa mga bata dahil hindi nga close sa akin ang mga pamangkin ko. Pero hindi naman ako masamang tao at hindi rin ako isnabero.
Kasi sobrang sutil at suplado ng anak ni Livia at kulang na lang ay sukuan ko. Kaya nga hindi ko na napigilang magsabi ng nararamdaman ko sa aking kinakasama. Sa kabilang banda ay naisip kong tama rin naman siya, Papa Dudut. Bakit nga ba hindi ko pa ginagawa ang lahat ng pwede kong gawin para mapakisamahan ang kanyang anak, Papa Dudut? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil mahal ko si Livia ay sinubukan ko ring mahalin ang anak niya. Kaya naman ginawa ko ang makakaya ko upang magpakamagulang sa batang hindi naman ang galing sa akin. Noong mga panahong yon, bago kami nagsama sa isang bubong ng girlfriend ko ay nagtatrabaho siya bilang teacher sa isang pampublikong paaralan. Pero nag-decide siya na mag-resign upang matutukan ang pag-aalaga sa kanyang anak. Simula nang kunin niya ito sa magulang niya. Gusto raw kasi niyang bumawi sa mga panahong hindi niya ito nakasamang lumaki. Bagay na hindi ko naman tinutulan dahil kaya ko naman silang buhaying mag-ina. Kaya nga nagpakaasawa at tatay ako sa maliit naming pamilya ni Livia at masaya naman ako sa sitwasyon naming yon. Pero nakarinig ako ng mga komento mula sa aking malalapit na kaibigan nung binanggit ko ang tungkol sa setup namin ni Livia. Karamihan sa kanila ay napapatanong kung bakit ako pumayag. Pero wala naman akong naisip na dahilan bakit hindi. Sa kabilang banda ay hindi ko pinayagan na makaapekto sa akin ng mga sinabi nila. Dahil buhay ko naman ito at nasa tamang edad na ako upang mag-decide para sa amin ng kinakasama ko. Naku, paano na to? Natatakot na ako. Natatakot saan? Nakakagulat ka naman, Han. Sorry, pero ano ba kasi yung kinatatakutan mo? Meron ba akong sinabi? Oo, ngayon lang at narinig ko. Naku, wala yun. Hayaan mo na. Han, may pera ka ba dyan? Ha? Bakit? Anong bakit? Siyempre, ipambibili ko ng grocery dito sa bahay. Paubos na yung ulam natin eh. Tapos kaunti na lang din yung bigas. Akala ko na grocery ka na. Di ba binigyan na kita ng pera nung nakaraan? Oo nga, pero kulang yun. Paanong kulang sa Bakit ba ang dami mong tanong? Hindi ba pwedeng magbigay ka na lang? Para rin naman sa atin yun. Hindi naman sa ganon. Siyempre napapaisip lang ako kung bakit kinulang. Dati naman sobra-sobra pa nga sa pang-grocery natin yung pera na binibigay ko. Dati yun. Ano akala mo, hindi tumataas sa mga bilihin? Palibasa, wala kang alam kasi hindi ikaw ang nag-grocery. Huwag ka naman magsalita ng ganyan. Totoo naman eh. Bakit ka ba kasi naiinis? Nagtatanong lang naman ako. Dami mo kasing tanong, ayaw mo na lang magbigay. Magbibigay ako. Pero gusto ko lang malaman mo na hindi ko naman pinupulot ang pera. Sinasabi mo ba na inaaksay ako sa kung saan yung perang binibigay mo? Wala akong sinasabing ganyan. Bakit ba ang layo na ng narating ng usapang to? Ang hirap sa'yo, lagi mong minamasama mga sinasabi ko. Intindihin mo muna kaya pinanggagalingan ko bago ka magsalita ng ganyan. Nakakasakit ka na eh. Tapos ako pa sasabihan mong madamdamin. Sorry na, okay? Masyado lang akong frustrated. Halata nga. Pero mali naman na sa akin maibuntun yung frustrations mo. Kaya nga nagsusorry na ako. Ano pa bang gusto mong gawin ko? Lumuhod ako at magmakaawa sa'yo na patawarin mo ko? Hindi. Pero gusto kong sabihin mo sa akin yung dahilan kung bakit ka nagkakaganyan. Alam kong may nangyari kaya sabihin mo na sa akin. Ha naman eh, kailangan mo pa ba talagang malaman? Oo, kasi paano kita matutulungan, di ba? Sa bagay, pero baka kasi magalit ka sa akin. Kilala mo ako na pasensyosong tao. Pero mas magagalit ako kung hindi mo sasabihin. Sige na Han, sabihin mo na. Susubukan kong intindihin ano man yan sa abot na makakaya ko. Ang totoo kasi, kaya nagkulang yung budget natin kasi pinambayad ko ng utang yung kalahati dun sa perang binigay mo. Ayaw ko naman sanang gastusin dun kaso wala na akong pera eh. Saka tinatakot na nila ako na kailangan ko na raw magbayad dahil kung hindi, idedemanda nila ako.
Kaya napilitan ako. Tapos ngayon, nagfa-follow up ulit sila. Akala yata ng mga tukmol na yun marami akong pera. Sandali. Utang saan? Sa kakilala ko, hiniram ko yun nung may trabaho pa ako. Binabayaran ko naman, kaso nga nawalan ako ng trabaho, di ba? Pero bakit niyo mo lang sinabi sa akin ang tungkol sa bagay na yan? Wala lang, saka sabi ko nga nababayaran ko naman noon. Kaso ngayon na-delay na. Hindi rin naman lahat kailangan mong malaman. Yun lang ba yung utang mo? Ang totoo, meron pa akong ibang utang. Han naman! Huwag ka nang magalit sa akin. Inutang ko naman yun nung hindi pa tayo magkakilala eh. Mali ko lang, hindi ko na-anticipate na hindi ko pala lahat mababayaran. Mahirap talagang bayaran kung maraming pinagkakautangan mo. Wala namang masama kung umutang ka eh. Pero isa-isa lang. Akala ko ba hindi ka magagalit sa akin? Hindi naman ako galit pero… Hindi nga galit pero hinuhusgahan mo naman ako. Ay nako, lahat na lang talaga may sinasabi ka. Ewan ko sa'yo, Han. Papa Dudut, magdadalawang buwan pa lamang kaming magkasama sa isang bubong ni Livia nang mangyari ang bagay na yon. At sa totoo lang ay hindi ko naitago ang gulat at pagkadismaya ko nang aminin niya ang tungkol sa mga pinagkakautangan niya. Alam ko naman na normal na nagkakautang ang isang tao pero hindi ko akalain na marami pala siyang nahiraman, hindi lang pera kundi mga produkto mula sa mga tao at ilang credit company. Alam kong frustrated si Livia pero mas frustrated ako lalo na at wala siyang trabaho at sa akin siya umaasa ng perang pambayad sa mga yon. Pero dahil mahal ko siya ay pinalagpas ko yon. Tinulungan at sinuportahan ko siyang makapagbayad sa mga pagkakautang niya sa kondisyon na hindi na siya mangungutang nang hindi nanghihingi ng permiso sa akin. Sumang-ayon naman si Livia at sinabi niyang pagsisikapan niyang makapaghanap ng trabaho upang makatulong sa pagbabayad ng mga utang niya. Plano kasi niyang maging private tutor online noong nag-resign siya sa pagtuturo. Bagay na hindi ko naman tinutulan pa. May advantage rin kasi ang trabahong yon katulad ng matututukan niya ang kanyang anak habang kumikita siya ng pera, Papa Dudut. Nakakainggit naman yung kaibigan ko sa Facebook. Bakit? Kasi nakapagbakasyon sila ng pamilya niya doon sa Maldives. Grabe, ang ganda-ganda pala doon, no? Base sa mga picture at video na nakita ko at napanood ko tungkol sa Maldives, oo, maganda nga doon. Sana balang araw makapagbakasyon din tayo doon. Nako, siguradong mahal ang biyahe papunta doon. Hindi naman masamang mangarap eh. Saka pangarap ko talaga makapag-beach. Marami namang magagandang beach resort dito sa atin. Meron tayong Boracay. Ayoko doon. Masyado nang nilaspag ng mga tao, artista, foreigner o influencer. Kahit hindi pa ako nakakapunta sa Boracay, nagsasawa na akong panoorin yun sa social media. Saka gusto ko yung bonggang-bonggang beach na hindi pa napupuntahan ng iba kong friends sa Facebook. Kung gusto mo talagang pumunta sa Maldives, baka abutin pa tayo ng ilang taon sa pag-iipon. Diba may credit card ka naman? Bakit kaya hindi mo muna utangin yung pera na gagastosin natin papunta doon? Hindi haabot ang credit limit ko. Tsaka sinasabi ko sa'yo na masyadong mahal ang gagastusin natin. Kung gusto mo talagang mag-beach, dito na lang sa Pilipinas. Ano ba yan? Kuripot mo naman? Ako pa talaga ang kuripot? Nakikipagtawaran lang naman ako sa'yo. Sinabi ko bang hindi tayo magbi-beach kung talagang gusto mo? Sa imposible talaga yung gusto mo na mag-Maldives tayo. Di mo ba yun naiintindihan? Naiintindihan naman, lalo ikaw lang ang may trabaho sa ating dalawa tapos may mga utang pa akong binabayaran mo rin. Ayan naman pala Tapos gusto mo pa ako mangutang para lang pambakasyon natin. Parang hindi naman yata wais yun, Han. Malulubog tayo niyan Ay, sorry na. Masyado lang yata ako nainggit sa kaibigan ko kasi buti pa siya nakapag-enjoy at naipasyal ng asawa niya sa magandang lugar katulad ng Maldives. Huwag mo naman sana akong ikumpara sa asawa niya. Hindi ko naman pinupulot ang pera na ginagastos natin. Hindi naman kinukumpara at hindi ko rin sinasabi na pinupulot mo ang pera.
Masyado kang malisyoso eh. Sinabi ko lang naman yung nararamdaman ko. Alam ko, pero sana naisip mo rin kung ano na lang ang mararamdaman ko. Pambihirang buhay naman to oh. Kailangan pa pala kita munang isipin bago ako magsabi. Baka sa susunod, kimkimin ko na lang tong nararamdaman ko tapos madepress ako. Bakit naman kailangan umabot sa ganun? Totoong senaryo lang naman itong pinag-uusapan natin. Ewan ko kung bakit umabot sa ganun. Siguro kasi masyado ka lang praktikal na wala sa lugar. Ako pang wala sa lugar? Sino kaya ang hindi pinag-iisipang mabuti ang mga utang niya? Ako ba yung pinariringgan mo? Sino pa ba? May ibang tao pa ba rito bukod sa ating dalawa? Ewan ko sa'yo, nakakainis ka. Nakakainis ka rin. Kasi ngayon ko lang nalaman na masyado ka ring maluho. Tapos daig mo pa yung batang nagtatantrums kapag di na pagbigyan ng gusto mo. Hayaan mo, pag ako nakapagtrabaho, pag-iipunan ko talaga yung pang Maldives ko. Tapos hindi kita isasama. Maiwan ka rito at mainggit ka sa mga magagandang picture na isasend ko sa'yo sa messenger. Okay lang naman sa akin na maiwan dito dahil di ako mahilig mag-beach. Oo nga pala, introvert ka nga kasi. May masama ba sa pagiging introvert? Wala. Pero kung ako sa'yo, labas-labas din para makisalamuha sa ibang tao. Sige ka, baka magulat ka na lang year 2030 na tapos akala mo 2024 pa lang. Ewan ko sa'yo, Han. Hindi na kita naiintindihan. Buti pa maliligo na muna ako para mahimasmasan. Ang gulo mo kausap. Hindi nagtagal ay nakapag-tutor na si Livia at nagsimula na siyang kumita ng pera. Pero ako pa rin ang nagbabayad ng bills namin at sumasagot sa grocery. At kahit wala siyang ambag ay hindi ko na yon kwenestyon dahil marami rin siyang binabayarang utang. Pero hindi pa rin maiwasan na magkaroon siya ng lapses sa pagbabayad lalo at napupunta sa pagbili ng kung ano-anong material na bagay na madalas ay hindi naman niya kailangan. Ang perang kinikita niya ay nauubos lang. Sa huli ay sa akin pa rin bumabagsak ang lahat ng bayarin. Habang tumatagal ay pakiramdam ko ay pabigat ng pabigat ang pagdadala ko ng buhay kasama si Livia at ang kanyang anak. Bukod kasi sa kanya ay sobrang hindi ko talaga mapakisamahan ng batang yon. Palasagot, hindi makausap ng matino kasi puro kasarkastikuhan ang alam at hindi rin marunong gumalang sa mga nakakatanda sa kanya. Ewan, Papa Dudut, pero umabot na ako sa punto na parang ayoko na silang uwiang mag-ina sa sarili kong pamamahay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, malapit ko na tuloy isipin na tama ang mga kaibigan ko nang sabihin nila sa akin na hindi magandang ideya na minadali ko ang pakikisama sa babaeng may anak. Ibang usapan na raw kasi kapag may batang involved tapos ay hindi ko pa kasundo. Parang mabigat kasama sa bahay, which is totoo naman. Bukod doon ay umasa ako na pagsasabihan ni Livia ang anak niya katulad ng sinabi niya sa akin noon pero hindi naman niya ginawa yon. May isang beses na sinabihan niya ako na bata yon at dahil ako naman ang nakatatanda ay hayaan ko na lamang at ako na lamang daw ang mag-adjust. Doon ko nga na-realize na hindi pala biro ang pagkakaroon ng anak, lalo na kung hindi mo kasundo at mapasunod. May mga paraan akong naiisip pero ayoko namang gawin dahil baka iba ang maging interpretasyon ni Livia. Baka isipin niya inaaway ko ang anak niya kahit gusto ko lang namang pagsabihan o sawayin. Pansin ko kasi na kahit sutil ang anak niyang yon ay mahal na mahal niya. Mas pinagtatanggol pa nga niya kesa sa akin kaya alam ko na hindi niya ako kakampihan kahit na magunaw man ang mundo. Isang araw ay merong nangyari dahil upang pagdalunan namin, iyon ang husto ng kinakasama ko, Papa Dudut. Ang babaw naman ng mga magulang na yun. Akala mo inano ng anak ko yung mga anak nila. Nananakot pa na ipapabarangay kami kung hindi ako mangangako na pagsasabihan ko ang anak ko. Kaloka? Hindi naman din kasi tama yung ginawa ng anak mo sa mga anak nila, Han. Ha? Anong hindi tama?
Hindi tama na mambuli ng kapwa mo estudyante. Maling-mali yun. Kaya tama lang na pagsabihan mo ang anak mo para matuto at di na niya gawin ulit. Bakit ganyan ka magsalita? Lumalabas na kinakampihan mo pa yung ibang tao kaysa sa amin ng anak ko ah. Hindi naman yata patas yun, Adler. Hindi naman sa ganun yun. Ganun na rin yun. Ayan ka na naman eh. Minamasama mo na naman sinasabi ko. Paano hindi ko mamasamain sobra ka magsalita sa anak ko? Sa lagay, pinalalabas mo pati na rin ng mga magulang ng mga batang nakaaway ng anak ko na daig niya pa yung kriminal sa ginawa niya. Bakit? Pumatay ba siya ng tao? Nagnakaw ba siya? Nanggulang ba siya? Hindi naman, di ba? Pero nambuli siya. At alam mo dapat bilang teacher na masama ang pambubuli. Paano na lang kung anak mong ginanon? Sa tingin mo matutuwa ka? Siyempre hindi. O, sa'yo na mismo nang galing na hindi rin pala. Oo, pero hindi ko na paaabutin sa principal yung issue. Sa lagay, hahayaan mo lang yung anak mo na binubuli? Pambihira. Ano bang klaseng pag-iisip yan? Basta, galit ako sa'yo kasi imbis na kami ng anak ko ang kampihan mo, ibang tao pa talaga pinagtatanggol mo. Hindi ko naman sila pinagtatanggol. Pero mali nga kasi ang ginawa ng anak mo. O di mali na kung mali. Wala namang pinapanganak na perpekto ah. Kahit ikaw hindi ka naman perpekto. Di ko naman sinabi na perpekto ako. Pero at least alam ko ang tama at mali. At mali naman bully ng kapwa mo. Kaya dapat pagsabihan mo yung anak mo, Han. Sinasabi mo ba na nagkukulang ako sa anak ko bilang nanay? Hindi, pero… Hindi ka nang hindi yan yung tinutumbok ng usapang to. Bakit kasi di mo muna intindihin yung mga sinasabi ko bago ka magalit dyan? Ang hirap mo kausap, masyadong sarado yung pag-iisip mo. Magulang ka pero kinukonsinti mo yung mali. Sa bagay, hinahayaan mo nga lang na basusin ako ng anak mo sa sarili kong pamamahay, di ba? Paano na kaya yung ibang tao? Ano na naman ba yung mga sinasabi mo? Yung totoo lang naman. Pwede ba? Wag mo nga isali ang sarili mo rito. Hindi ko lang mapigilan kasi nakikita ko na yung realidad. Kung hindi ako kayang respetuhin ng anak mo rito sa loob ng bahay ko, paano niya re-respetuhin ng ibang tao sa labas? Sa tingin mo ba mabuti na kalakihan niya yon? Baka pag tumagal-tagal pa na ganyan ang ugali niya baka maging sakit mo na siya sa ulo. Ginagawa ko naman lahat na makakaya ko para mapagsabihan yung anak ko. Wag mo naman agad siyang husgahan na magiging sakit ng ulo paglaki niya. Hindi ko siya hinuhusgahan, pero sinasabi ko lang sa'yo yung pwedeng mangyari. Wag mo kasi masyadong konsintihin ng anak mo, lalo mali na yung ginagawa niya. Bilang magulang, dapat pangaralan mo siya at turuang rumespeto sa kanyang kapwa. Responsibilidad mo rin yun sa anak mo. At hindi lang yung pagtatrabaho para mapakain siya at maibili ng pangangailangan niyang tungkulin mo bilang kanyang magulang. Sana naman maintindihan mo yung bagay na yon. At wag mo masamain ang pagsasabi ko. Dahil nagmamalasakit lang ako. Papa Dudut, hindi ko akalain na ako pala ang mas lumabas na masama kahit na yung anak naman niya talaga ang mali sa ginawa nitong pambubuli. Hindi ko rin mapigilang madismaya sa asal ni Livia noong kinampihan niya pa ang anak niya at kinonsinte sa ginawa nito. Ilang araw din kaming hindi nagpansinan ng kinakasama ko pero nagkabatire naman kami Papa Dudut. Katulad ng dati, pinagpasensyahan ko sila at pinalagpas ang mga nangyari. Kaya lang pakiramdam ko sa araw-araw na lang na nagdaraan ay nababawasan na ang pagmamahal ko kay Livia. Paulit-ulit kasi akong nadidismaya sa mga desisyon niya sa buhay. Sa ugali niya at sa pakikitungo niya sa akin. Isama niyo pa yung anak niya na kay bata-bata pa pero napaka-barumbado na. Isang beses nagsuggest ako na ipa-counseling niya ang kanyang anak pero na-offend si Livia. At sinabihan ako ng pagalit na hindi raw baliw ang anak niya para gawin ang mga bagay na yon. Nasabi ko na lang tuloy sa sarili ko na suko na ako at gusto ko na lamang kumawala sa aming relasyon. Papa Dudut. Bakit parang pinagbagsakan ng langit at lupa yung mukha mo? Marami lang akong iniisip at medyo malungkot din. Malungkot? Nako, ngayon ko talaga napatunayan na mas madamdamin pa kayo mga lalaki kaysa sa aming mga babae. Tao lang din naman kaming mga lalaki para di magdamdam. Ano ba kasi yung dahilan kung bakit ka malungkot? Saka ano yung mga iniisip mo? Mapagkakakitaan ba yan? Pera na lang ba talagang mahalaga sa'yo?
Hindi, pero mahalaga naman kasi ang pera. Ewan ko sa'yo, Han. Parang hirap na akong intindihin ka kasi di mo naman ako maintindihan. Paano kita maiintindihan hindi mo naman sinasabi ko anong iniisip mo? O kung meron nga ba talaga para malaman ko? Para lang sa kaalaman mo, hindi ako manghuhula. Gusto mo talagang malaman? Oo, sabihin mo. Iniisip ko lang naman na gusto ko na makipaghiwalay sa'yo. Ano? Anong ano? Bakit mo biglang naisip yan? Bakit mo gusto makipaghiwalay sa akin, ha? Kasi pagod na ako. Pagod na akong pakisamahan kayo ng anak mo. Ano ba kasing ginawa namin ng anak ko sa'yo, ha? Bakit bigla ka na lang napagod ginagawa naman namin lahat para maging okay tayo, di ba? Oo nga. Ginagawa mo kasi sabi ko. Kapag di ko naman sinasabi, wala kang ginagawa eh. Madalas minamasama mo pa yung mga sinasabi ko. Saan na lang ako lulugar niyan? Sige nga. Parang ang unfair naman na bigla mong gusto makipaghiwalay ng dahil sa bagay na pwede naman nating pag-usapan at ayusin. Pinag-uusapan naman natin, di ba? Pero palagi na lang ba ako yung mag-iisip ng pwede nating gawin para mag-workout ang relasyon natin? Kasi kung oo, gusto ko lang din malaman mo na napapagod na rin ako. Buti sana kung sinusunod mo lahat ng mga sinasabi ko. Karamihan dun binabaliwala mo. Bakit? Kasi di naman tayo kasal kaya parang wala akong karapatan magsalita sa pamamahay na to? Na hindi ko naman totoong anak yung anak mo kaya di ko pwedeng pagsabihin at itama? Kasi kung yun lang naman din ang tingin mo sa akin, mas mabuti pa nga na maghiwalay na tayo. Unfair na kung unfair, pero wala na akong pakialam. Please, Adler, wag mo naman akong hiwalayan. Hindi mo na ba ako mahal? Hindi mo na ba kami mahal ng anak ko? Mahal ko kayo, pero napapagod na nga ako. Hindi ko na alam kung anong tamang gawin. Kaya ang naisip mong solusyon yung pakikipaghiwalay? Oo. Pues dyan ka nagkakamali. Kung mahal mo ko, hindi mo kami bibitawan ng anak ko. Nangako ka sa amin na tatanggapin mo kaming mag-ina, di ba? Tinanggap ko naman kayo ah. Pinatira ko kayo sa bahay ko. Tinuring kong parang tunay na anak ang anak mo. Nangarap din ako na balang araw, mapapakasalan kita. Yun naman pala eh. Kaya bakit ka makikipaghiwalay? Pagod ka lang naman. Pwede pang mawala yan. Tapos marirealize mo na hindi ka makipaghiwalay sa akin. Hindi ko lang naman to naisip ng isang beses. Maraming beses ko na itong pinag-isipan bago ko sinabi sa'yo. Kaya nga desididong na ako. Pag-isipan mo pa ulit kahit isang beses. Parang awa mo na. Huwag mo kong hiwalayan. Wala na kaming mapupuntahan ng anak ko pag umalis kami rito sa bahay mo. Alam mo namang hindi sapat yung mga kinikita ko para makapagsimula kami ulit, di ba? Tapos, nagbabayad pa ako ng mga utang ko. Sana lang kami pupulutin yan. Kawawa naman kami. Hindi ko na siguro problema ang bagay na yan. Lalo ginawa ko naman ang lahat para maging maayos ang pagsasama natin bilang pamilya. Kaya nga ako naman ang gagawa ng paraan. Huwag mo lang akong hiwalayan. Huwag mo lang kaming paalisin ng anak ko. Aminado naman ako na nagkulang din ako sa iyo eh. Sa atin kasi mas nananaig yung ugali ko, yung pride ko kaysa intindihin yung mga pangangailangan mo. Kaya pangako ko sa iyo na magbabago na ako at pagsasabihan ko na rin yung anak ko. Gagawin kong lahat para maging mabuti na bata siya. Bigyan mo lang ako ng isa pang pagkakataon. Nakikiusap ako sa iyo. Papadudo, totoo naman na mahal ko pa rin si Livia. Kaya hindi ako nakipaghiwalay sa kanya noong araw na yon. Pinagbigyan ko siya dahil naisip ko na baka masyado lang akong emosyonal. At kahit na sinabi kong pinag-isipan ko ng maraming beses, ang pakikipaghiwalay sa kanya ay natakot pa rin ako na baka magsisi ako sa huli dahil hindi ko inilaban. Kaya nga sinabi ko sa kanya na pumayag akong bigyan siya ng isa pang pagkakataon, bagay na pinagpasalamat niya ng husto sa akin. Ginawa ko rin ang lahat para kalimutan ang mga atraso sa akin ang kinakasama ko nang sa ganoon ay makapagsimula kami ulit pero ako na lang siguro ang may problema. Ewan pero hindi na ako masaya. Ang totoo ay meron na akong ibang babaeng nagugustuhan. Single siya at walang sabit kaya nga tuluyan nang naubos ang natitira kong pagmamahal kay Livia. Gustong gusto ko nang makipaghiwalay sa kanya pero naaawa ko sa pwedeng mangyari sa kanila ng anak niya sakaling umalis sila sa poder ko.
Pero alam ko na hindi ko naman sila responsibilidad. Alam ko na medyo magulo at komplikado ang pinasok ko kaya sana'y mapayuhan ako ng mga kabarangay natin kung ano nga ba ang dapat kong gawin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong basahin sa radyo and more power and God bless sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Adler. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya.